Free Hug campaign naman umarangkada po sa Rehiyon 1 para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Sumasalamin sa malalim na dedikasyon sa pangangalaga sa kalikasan, ang Tree Hugging Campaign ay sinagawa ng Department of Environment and Natural Resources Region 1 sa Barangay Abut, San Fernando sa La Union. Naglalayong palalimin ng tree hugging ang koneksyon ng tao sa kalikasan at magsilbing alternatibong paraan ng pagpupugay sa araw ng mga puso, kabilang ang pagpapalawak ng kamalayan tungkol sa proteksyon ng kagubatan. Bukod dito, kinikilala rin ang magandang benepisyo sa kalusugan ng tree hugging na pinaniniwala ang nakakabawas ng stress. Inaasahang magsisilbing inspirasyon ng aktibidad para sa mga komunidad upang mas maging aktibo sa pangangalaga ng mga puno at likas na yaman at hikayatin ang publiko na isama ang naturang simpleng gawain sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.